Good morning mga kasquad. Ako ay nandito ngayon sa aming sa Shake It May, kung saan ay dito kami magagadiring ngayong umaga. Ito daw yung tinatawag na na Mount Zion. Kasi nire-renovate ang aming church doon sa North Point. So dito kami mag-church sa Shake It May ngayon. Kaya dito daw kami magagadiring sa Mount Zion. So mga kasquad, ito yung Mount Zion. Aakyat ka na. Hagdan. Medyo mataas-taas siya, nakakahingal. So ayan, yung inaakyatan ko. So dito banda, tingnan ko kung nasaan sila. Ito yung taas. First time kong umakyat dito. Umakyat dito sa Mount Zion. Fresh pa. Medyo malamig na. Saan na kaya sila? Gusto na makita na saan yung aking mga kasama. One eternity later. Ayan mga kasquad, si Sis Roda, gumawa na ng eksena. Nag-i-exercise. Exercise! Nilayasan siya ng partner niya. Nilayasan siya ng partner niya, mga kasquad. Iba na yan hindi na yung ganyan. Ayun mga kasquad, habang nag-aantay kami ng aming mga cluster, eto, sila muna ang aking mga kasama. So, kasi wala pa yung aming mga cluster. Busy sila. Mga gutom. Si Sis Connie ang leader. Hindi daw siya magpapahalata. Nagtago. It's a vlog. Totoo to, kala nyo Totoo. Nagkakagulo-gulo sila. Oy, kanina pa yung dalawang yan. May kape, may sige kaya. Kanya-kanya silang pwesto. Saan na si Nerissa? Coming na. Coming na. Ay, naku.
Picture pa kayo ha. Ano yung kinukwento mo? Huwag ka nga. Mga sis Ayen eh. Uy, nakasalbahe. Ito naman ang nanay nila harang-harang. Coming soon. Nice. A few inches later. Eventually. Mga kasquad, nandito na. Uwian na po kami. So, ayun. Nandito yung mga kasquad ko. Uwian na from church. So, ayun. Yung mga ano namin ay mga ang gaganda namin, no? So, ayun. Ay, mga kasquad! Tama na yan! Ang gaganda nila, oh. Yung isa doon nagdadaldal-daldal. So, mga kasquad, tingnan mo. So, ayan. We're going home. Uwian time. Oh, picture dito.